So guys, si X10R pala. What do you do for living, boss? Yan, tropa yan, oh. Pogi, oh, si X10R, guys. Shout out. Ha? And thank you sa mga staff nila. Subscribe nyo yun, boss, ha. Hi. Hi, Hi. this is for Tita's Day. Tita's Day. Yan. Sana all. Hi. Baby, baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything between. Kali. So what is up, guys? Team Motovlog here, and we're back again for another video. Ang galing! Ang galing! Team Motovlog here nga pala. Sheesh. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Yan, di ba? Stroll lang tayo. Walang magawa ngayon. Wala bang rides? Ano ba yan? Sheesh. Yan, kamusta kayo? Woo! Team Motovlog here nga pala. Yan, paulit-ulit. Okay, iyak! Eh, syempre, shoutout din pala sa all the bros. Diba? Kumusta na? Ano na? Busy ang all the bros, ah. Yan, shoutout din pala kay Ron J. Koy, iniwan mo ako naki-birthday ka, hayop. Shoutout sa'yo, men. Eh, sa lahat ng members dyan, all the bros, syempre. So ito, wala na mapuntahan. Yan, sa mga nakapag-subscribe at nakafollow na sa akin sa Facebook page and YouTube account ko, guys, thank you sa lahat. Salamat sa inyo. So yan, may kasama rin tayong Z650 pala at isang rouser, guys. So punta tayong Boss Coffee. Let's go! Bumirit, ah. Yan, welcome Dagupan, guys. Sana na magpunta. Comment nga kayo, guys, sa comment section dyan kung saan maganda magtambay ngayon sa Dagupan, or in case next time, guys, may pagtatambayan tayo, di ba? Sheesh. Hindi ko pa kasi alam kung saan. Medyo ano, parati lang tayo Boss Coffee. Kaya comment nga kayo, guys, kung mayroong mapagtatambayan na iba bukod sa Boss Coffee dito sa Dagupan, or something else sa Mangaldan lang, di ba? At syempre sa mga bagong subscriber natin dyan, shoutout din sa inyo, guys. Yan, di ba? Touchdown Dagupan again. What? Yes, Dagupan again. Sabi nila wala na mapuntahan doon sa Team Motovlog. Tanga talaga! Shoutout 8 Loops. Yan, may traffic dito sa Dagupan, ah. Iwas traffic. Boss Coffee na naman. Babakper yung motor natin, babakper. Ingay. Sana all may OBR. So yan, guys, The Venetia Road, ang legendary na lagi nating dinadaanan. Nakakamiss ng mag-rides talaga, guys. NLEX or ano man lang dyan, kung may mag-i-invite sa atin, sasama ako.
kasama natin. Yan, isang Z650. Sheesh. Yan, aspirant natin yan guys ng Auto Bros. Kaya kung gusto nyo sumama sa Auto Bros, open na open lang naman kami. 400cc pataas. Welcome na welcome kayo. Kaya sa mga taga-Pangasinan dyan na may mga big bike, welcome kayo guys, diba? Malay nyo someday makaride ko na rin kayo. Tapos makasama sa tambike. Ito, laging tambike ngayon. Yan, isang Cruiser Kawasaki. Sheesh. Check natin. Dito tayo sa taas. Bus coffee again. Oh, ano to? May car meet na naman. So yan, touchdown, Bus Coffee. Paulit-ulit na lang si Timoto vlog nyo. Okay, iyak. Lagi na lang Bus Coffee. Hindi po to sponsored guys, natataon lang talagang wala kaming ride ngayon. Kaya lagi dito sa Bus Coffee. So kita-kits mamaya kung saan pa tayo mapupunta guys. Sana may mapuntahan pa. So yung kasama pala natin isang Z650, isang Cruiser Kawasaki guys. So shish, yun lang muna, mamaya na muna guys. 3 days later. Let's go na. Ngayon may pupuntahan tayong dinner natin sa family. Sheesh, sana all. ZX-10R. So guys, ZX-10R pala. What do you do for living boss? Yan tropa yan Pogi ZX-10R guys. So CRT, magkano kuha mo CRT? Kay ano lang din, 39. Next project to, CRT, maganda. Lapad ng Okay. So yan guys, ZX-10R 2023 ha? Shishabol sariling buhay Sige bro, bounce na kami. So yun guys, alis tayo, punta tayo ng dinner, family dinner. Sana makaabot pa tayo. Ang galing. Ang galing. Malamig pa rin. Tara, pwede na. So ayan, for today's video, ayan, nagkape lang saglit. Then may habulin tayong family dinner guys. So ayan, let's go. Yan, sana okay yung mic natin. Yan, may habulin tayong family dinner guys sa Mangaldan. Timoto Vlog, subscribe. So ayan, sana makaabot tayo. Kasi biglaan lang naman nag-chat sa atin si Mrs. Para makahabol. So yun guys, kita-kits na lang sa Migo Babsang. So what is up guys, nandito na pala tayo sa Migo Babsang yan guys. So ayan, nandito tayo guys dahil may family dinner tayo. Ayan yan, makikisangyup tayo sa kanila guys. Sheesh. So ayan, dito yan sa Mangaldan guys. Bali 545 ang per head nila dito guys. So sa mga taga Mangaldan dyan guys, try nyo to guys, Migo Babsang Mangaldan. So tara na,
So guys, pagdating nyo dito sa loob yan, napakalinis guys. And sobrang napakabait ng mga crew dito guys. And syempre ito na pala guys yan. Uumpisa na namin magluto syempre ng mga karne. Yan, takam na yung mga yan guys. Syempre tagaluto natin yung isang uncle ko. Then shoutout dito kay Shan. Sheesh! So yan, babanatan niya yung ramen guys. Then syempre dapat dito marunong ka mag chopstick syempre. And syempre another titas and mga pinsan. Syempre family dinner nga, di ba? Sheesh, ihaw na rin sila. Ihaw, sheesh. And syempre dito naman sa side ang mother ko syempre. So yan. This is for Tita's Day. And mga titas, syempre titas day daw ngayon. So yan, sinusubuan ni Mrs. Tim Maor Vlog. Yan o, hello pa. And syempre ang makulit na bata na anak ko syempre si Tali. Sheesh. Manang-mana kay daddy talaga to. Sheesh. Syempre guys, di tayo papahuli dito. Syempre kukuha na tayo ng karne natin. Sasaw-saw natin dito. And syempre sabay natin to sa kanin guys. So ayan, sa mga taga Mangaldan dyan guys, available yan dito guys. Sa Migo Bobsang guys, sa Banaong lang guys. So syempre hindi na pahuli to. Syempre kainin na natin to. So what's up guys, yan, tapos na tayo kumain dito sa Migo Bobsang nga pala yan. Kasama ko yung tito ko, mga pinsan ko yan guys. And syempre family natin guys din. Syempre kasama sila guys. So yan, bye bye. Shout out. Ha? Bakit? Bukas pa pala. Yan o, busog na busog yung mga yan o. Salamat sa libre. Ito, seaman namin guys. Galing... Saan galing? Galing barko syempre. Tapos ito yung tito naming masugal. Makikita nyo to sa Derby cockpit guys. Eh syempre yung family ko pala. Tapos na ako ma. Yan syempre yung baby oh. And thank you sa mga staff nila. Subscribe nyo yun boss ha. Bye bye. So yan guys, thank you pala sa Migo Bobsang. Syempre itong family dinner natin ay saglit na. Kaya syempre ito, babounce na tayo. So yan, dito tayo sa Migo Bobsang. So Team Ora Vlog nga pala, subscribe na kayo kung di pa kayo nakasubscribe, diba? Sheesh. So ito, kasama natin ang ating ZX6R na si Toothless guys. Busog ako guys. Kaya yan. So batchi na tayo sa bahay guys. So yan guys, tapos na tayo kumain dito. Migo Bobsang nga pala. Sheesh. So yan guys, Team Ora Vlog nga pala, subscribe. And yan, dito tayo kumain sa Migo Bobsang. So oh my God! Wow! So bago tayo magpaalam guys, so yan. So Team Ora Vlog nga, subscribe. So sana nagustuhan nyo yung mga content natin ngayon. Short video lang naman to. So Team Ora Vlog, I'm out. Let's go!